so bored. I don't know what to do. So wala na lang akong desk screen. Wow. Okay? Okay. Laban. So, daan ako dito sa airport and para kita na sa akong biyahe kay dahil lagi doon struggle sa akong biyahe pero kalma na dito kita na kita sa screen. Ganaan ako kabalo na okay ra kay ko na rin nakakaon ako sa air ka pala sa akong mga friends kaya kita rat ako busy lagi kay na-text pa ko sa Dani na kita dyan me, so kailangan dyan ako natuon sila. So while waiting, no, muhatag lang ko quick info ninyo kabahin sa mga friendships at that's great. Ako dyan personally kay kami nilang Danny, nilang Mark, nilang Glenn, close yun kayo sa unas high school. Okay, 4th year sila, first year pa mga ko. So, close kayo sila, banda na dyan sila, na script na dyan sila sa una, pero karon na dyan sila nasikat. Pero nagka-chance yun nga maalik ko kay Paton, medyo ko nila and excited po ko makikita may tulog kay close yun kayo, nag-inom may sukuan, mag-inom may slug-it, mag-inom may butol, malitra may grade horse, maubog na may malingaw na kid mo doon. Among kanta ko sana mga Eraserhead, sana River Maya, pero karon ala sila mga kagalingong kanta. So mo na close yun kayo sa unas. No doubt, ilan dyan kong i-invite. So, murad na siya, no? Laban na good, miss. Laban na good sa amo ang pagka-close. Has landed at Nina Aquino International Airport. The Pacific Air welcomes you to Manila. Hi guys, time check. It's 2:23 in the morning and napako deres na iya and kapoy na kayo. Nana. Okay. Kita na ko driver sa Grab and maadto na ko, sakay na ko Grab and maadto na ko sa ako atuan and finally makarest ako kapuya eh. So yeah, Grab mo na ni. Hi guys, so naanak ko dire sa apartment. Sakto ba ni? Asa man yung friend? Sa Gawlat na lang kung witsi nga magawas. Okay, wala ko kabalo. Kung asa man nilapit. Oh, mani di ba? So, marag mo na ni siya.
So nana juga diri. Thank you po yan. Thank you. So nana ha? Nabot lang ito diri and gapoy kay guys, time check it's 2:57 ya. Karon ako naka nauna jud ko mura jud te. Nakoy ka umang zoom dito. May pasritsi kay ga pangkatulog na niya ako diri puro man pakay ko. Ay base pa kay ko. 2,000 years later. Hi guys, so time check it's 12:49 in the afternoon. So prepare na mi kay mulakaw na mi. A few inches later. So we are now ready to go sa amo ang meet up with my friends, the script. Puta yan, di wow! Hi Luke, say hi Luke. This is Luke guys. Say hi. Say hi Luke. Hi. Yeah, how old are you? Tell them about yourself. I post to my daddy's and my cookies, and then my bag. Yeah. And I post to go in the daddy's car, have to tell in the phone, and my daddy have to go now to go to work. See ya? See ya. Say bye. Bye. Bye-bye. Hey guys, so Nami sa car. sakay na may og car. Oh. Before mo ato may concert. Mata sa mesa. Saan sa? Sa McKinley Venice Grand Mall. Mo na gina siya. Kana yan ganan kay kuman. Hi guys, so nakaani ko aning mga ilang murag Italy. So meron na rin so yeah. Anya sa kay dagan kay mga pa-picture dere. So asa ta mo lugar ito. So Pagdali kay mo na ba kita dirita na meron dere. So yes, sakani ko guys. Sabi na ako dili na jud ako ni maabta ni kuan pero laban lagi ako mi sa mga river no. Oh. So we reach picture ko rin. So guys, ano? Asan ni siya? Asan ni siya rin? McKinley Venice Grand Mall. So naatan rin mga suba. So puro siya sa Italy, no? Pero sana nga siya maka-concept eh. Kasi indoor nga canal. Matay! Buwabay! Dili siya limpyo kay Ugawa kaya. Ito man yung kanta ni Akon. So you can put the flames on me. Flames. A few moments later. Hi guys, so namin din ron sa SM MOA Arena kung saan gaganapin ang concert ng aking mga kaibigan, also known as The Script. Yeah! So laban na ta Ritz.
Sa kabilang side. So yeah, excited na kayo. Sa kabilang side. So maglako sa amin, no? Si Kalibangon kay Corintz. Yes. So lapan ng limit na rin, no? Padalong na minutos. Kung ano? Wala na may dariron sa Noah Arena. And daulat na lang nga magsugod ang concert. So, lapan lang dyan may darin, no? Lapan na ka na rin. Okay. Ay, dara. So, kana, lighting, good. Lighting, perfect. So, wala ko kasabot sa akong ma-film, guys. Pero, amazing daw ba? Wala, grabe kaya akong feeling roll magag. Basta. 12 seconds later.
Paus ka sa? Lain akong dunggan. Freedom Child Tour is back. Lahir na dyan ang feeling mo? Lahir na dyan ang feeling sa syagit-syagit. Laban na kita sa mga syagit-syagit. Ang big. Sana ako na dyan masantay na tayo. Amazing kayo siya. Basta, nakita dyan siya. Tomorrow. So yeah guys, naka-decide namin nga mo ato may og SM Mega Mall kay mo rin doon. Mora say barato nga pliti sa Grab. So, yeah, ato mi dito mag-window shopping. Ano lang good nga ginagmay ra nga pambutang ba. Basta dai na artista dito ga mall show di. So naosob dai among plano di ay. Kay maghulat na lang mi sa among friend. Dayon ato sa mi sa PC there is sa Pasig City. Ito na mi mag-window shopping ra. And after ana, mga to mi og church, then mag SM Mega Mall again mi finally. So, yeah. So, manakay mi og pedicab kay para. Hindi na kasigo ha, di ka sa gamay ha. Alain na. Alam mo, no, Kita, kung di ka makeup. kulubot. Pag Tagalog ikaw ha. Laban no. Kuya, pwedeng sumakay pa. Ayun na. No. Kanya. Hindi sa PC. Ha? Sorry po. So, punta mi dito sa Shangri-La. Gamit diri ron kanakaw. Dagko kay ang mga buildings sa ilapon. So, niagi ra mi sa Shangri-La na ni siya. Musulod pa mi sa Shangri-La. And okay, Ritz. Ang laban na kita diri no. Kita kan. See? Wala klaro akong vlog. Siguro ko katanan mga building. Okay, so pasulod namin sa Shangri-La. Dayon. Bagay na pasulod. Okay. No? Mura dyan yung experience, guys. Nalagsara tamo kayo nga na nito. Dapat lang dito sa mga Shangri-La, no? Sulod-sulod na tayo ni mga yung nanis. So, okay. Laban lang dito, te. Laban lang dito, te. Dere. Sabi niya, what's going on? Saan siya mamasulti sa mall? Kanang daghang palalitos. Isa na siya ng problema. Palay kwarta. So, lato-lanto lang ito, no? Marag glossy kaya siya niya. Lami kaya ang forma sa mall dyan. So, amo nang ibilin si Luke and Ante dire sa kids zone. Kids zone na dyan. Look!
Ako, ganahan ko modula, Ritz. Ganahan ko modula. Wala. Diya, sulod. Sa paglaag-laag na mo diri sa mall, no? Kaya mailhan na dyan naman kung saan yung mga adunahan. Kasi dili. Kasi uyamot, no? Kaya grabe, mga hamis kini mga tao diri nga. Kami tao diri kay mga haggard na walang tulog. Dili na siya paila nga uyamot ni kay week. Abi pa lang week. Abi pa lang wala ikabuga. Abi pa lang dili anak Edna. Dalain yung nonggang. Da sana. So, padulong mi mo dinner. There is Greenfield District. Seconds later. Hi guys, so tonight is our last night here in Manila. So I'd like to thank the Janessa for the accommodation, for everything, for grab car, for transportation, to Auntie Rebecca for the food, and to everyone who has been part of this journey of ours. I'd like to thank you all. This is my comeback vlog, so I hope naganahan mo ano. Thank you so much, guys, and thank you so much. Bye. Drop top Porsche, rollie on my wrist, diamonds up and down my chain. Cardi B straight.